Ikot mama. Hmm? Wala may karit. Ay, ba? Bing, hawa na bibig akong tabunan, Bing. Kuasa na. Good afternoon! Welcome and welcome to my channel again! Guys, mga omi guys. Hoy! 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 Nandiyan ka! Isog, iring ito. Dali na tro. Mga anta guys, oh, day kanon. Amo ni mo sudan guys. Gulay ka sa yute, oh, tinirito nga isda. Litip. Uy, dali mga una ta. Kaya ako na problema, wala kayong mata. Ingit-ngit man ako. Ingit-ngit no, against the light. Okay ra? Okay ra, be? Mga anta guys, alas 12 na sa ogto guys. So, kami pa niyo to. Naan, meron. Wala naman ko daan. Piniritong sayuti. Oh, ano sabi ito? Isda. Isda nga pinirito. Hoy! Unsa ba? Uy, lingkod diri eh, nga unta. Yung gabi yung bidil mo. Bidil kay silingan gud. Kumana mo kaon guys, manghamig butong, mamutong me. Bro, but na ba kay butong nga gubisa. Butong ka dami, ikot og sabaw sa butong. Ay, baka nakadaang susukan ko. Eh, galingkod. Ay, lain-lain ka diya. Nagdok kung kamukuha sa vlog. Ayun, lagyan! Ano sa maning ko? Ano? Ayun, yung bangko ba? Para buwita na yun. Yung bangko ba? Masakit man ang atong kuan. Riyuma. Wala nga ang silungan sila nito. Iyay, kuan. Panglingkod. Sakit. Higit-git mag ah. Hulat mo meng, kay ligoto mi meng. Ano stero? Adlok ring. Ada. Pero basta tago. Pagka usapa ko na do. Uy. Kaya tago sa ilang bangko. Mungiro guys. Nadlock sa ring, doon tago bangko. Ito, pailagong sa bangko. Ito guys, tago sa ilang bangko. Wala kaya rin ako, laging na ma. Nadlock na siya sa ring. Ma. Ha? Butong eh. Diyan mang iring diri duha guys. Butong ay kadugay naman to, ibot niya. Abang mang iring oh. Nadlock siya. Sabi nga di mo pagkatikang-tang diha, di ba? Baka na yung buwan kayo gawin. Oo, ganyan siya buhok eh. Ako na sa'yo. Eh, makadiga basta may record. Bili mo kung ikaw doon. Pumutong ka lang ng bukuan. Mahulap at sa sarili. Hindi ka kahulog. Ayun ba, ang inigumog ito sa sarili. Makagulong ka. Dali, dali! Lamin, lagi mo muluto, lagi upuan. Wala. Ako magluto gulay, wala mi. So, lain magluto. May ginailain ko magluto. Anong bayan? Ang kani pamintig kao? Kung bata, ako bumili magkaon. Anong bayan ba? Katong kami, bagahan ako ginigin ko. Libre mang kao mo? Ya. Birthday mo dia sa magdugang balingki. Ano siya? Birthday mo dia sa magdugang balingki. Kung ano, maligo ko sa dagat? Oh, dia sa magdugang balingki. Ano man? Ganun na. Kaya? Tidak ta kang
balay mama rin.